Ang lulutuin natin ngayon, mixed vegetable. Bale, i-stir fry natin. So, magigisa tayo. Lagyan natin ng butter. As usual, para hindi siya masunog, lagyan natin siya ng konting mantika. Lagyan natin yung ating bawang. Lagyan natin. Sunod natin yung ating chicken. Gawin natin golden brown. Ngayon, sunod natin yung ating liver. Chicken liver. Takpan natin. Sunod natin yung hipon. Tapos lagyan natin ng konting oyster sauce. 1 tablespoon. And then pepper. Tapos lagyan natin ng tubig. Okay. Pakuluan lang natin. So, susunod natin gulay yung carrots. Medyo matigas to. So, isunod na natin yung ating mixed vegetable.
natin. Simmer natin ng mga 2 to 3 minutes. So, lagyan natin ng salt. So, ngayon, ang gagawin natin, palalaputin natin yung sabaw. So, may ginawa akong mixture dito. 1 teaspoon of cornstarch, 1 teaspoon of soy sauce, and 1 teaspoon of sugar. So, ito yung ating pampalapot. So, luto na. Ito na yung ating mixed vegetable.